So guys, tapos na tayo maglinis sa labas, and dito sa interior, ito yung mga kagamitan na ginagamit ko. Yan, this is wipe out. This is for the leather seat. Yan, ito sa leather seat cover ko, pang pakintab. And I also use this one, sun shield protectant, para sa dashboard ko. Sa dashboard, sa mga plastic materials, and then I also have this brush. Yan, para sa aircon. Dito sa mga hard to reach area. Right. Ito guys.
guys, tapos na ang tire block, nalagyan na. Pati yung foot rail, nilagyan din natin ng pang-pakintab. Ayun, oh.